ng Lord John 16:33, sa mundong ito, mayroong kapigatihan. Ay, sa mundong ito, may kapigatihan. In this world, there is tribulation. But be of good cheer, I overcome the world. Ha? Ibig sabihin, lakasan mo lang ang loob mo. Kasi napagtagumpayan na ni Kristo yung kawan ng mundong ito, yung kawan ng demonyo, yung kawan ng laman, yung kawan natin. Pagdating sa cross po, at pagtitiwala sa Diyos, napagtagumpayan na natin. Kaya dapat tayo po ay masaya sa 2024. Start of the new beginnings. Okay, kaya ang praying and fasting na ni Kapon, new beginning. Amen. Lagi kami natutunan. Ngayon naman, dahil nagsimula tayo in the beginning, God, ibig sabihin, di ba? Pasimula ka Diyos kagad. Bakit po? Siya yung Alpha and Omega eh. Siya yung in the beginning, God. Hindi sa atin, in the beginning, business. In the beginning, sarili ko. In the beginning, career ko. Yeah. In the beginning, God. Para makumpleto ka. Pagdating pa natin, dami tayo New Year's resolution, instead na, kapagbuhin ko na yung yung pagpunta ko sa church, kapukuhan ko na rin yung pagbabasa ko ng Bible, at hindi ako nakabasa, ngayon, babawi ako. Pagdating ng New Year, pagkapot na, napuyat, nakalimutan magbasa. Kaya, pagod na, bumabalik yun dati. So, kailangan mo dyan, in the beginning, God. Kasi nagagabihan na natin yung ating ginagawa. Kaya, magbago na tayo. Sabihin mo sa iyong sarili, magbago na ako. Kasi baka mamaya, ma-opinion sa tabi mo. Magbago ka na. Tapos yung sarili mo, hindi nagbabago. Amen? Yung sarili mo na, bago yung iba. Paano ka ngayon papaguhin ng Diyos? Yan ang ating tatalakayin. Kailangan, meron tayong tinatawag na bagong sigla. Di ba? Kailangan inspire tayo. Inspire tayo parang sa mag-asawa yan eh. Di ba? Habang sila ay nagpapatuloy sa kanilang pamilya, lumalaki yung pamilya nila, lumalaki rin yung problema. Di ba? Lumalaki yung problema. Kung dalawa lang kayo. Naalala ko po, 43 years ago. 45 years ago, pinata pa tayo nun. 45 years ago. Dalawa lang kami, suicide. After 43 years, married na kami, 43 years na kami ngayon. Kaya na to. Okay, 26 na kami. O bilis bilis ang production ni Bishop, no? Ngayon ba? Dati dalawa lang kami. At single, 45 years ago. Kasi nagkilala kami, 1978 eh. Pinasa kami, 1981. So 43 years na po kami. Getting stronger. Bakit po? Siyempre po yung panahon. Minumult po kayo ng panahon ng problema. Kaya pag hindi kayo matibay, walang incentive sa tukso. Amen po? Kahit na binata ka, gulo ka, may pamilya ka, pare ka, obispo ka, walang incentive. Amen? Kaya wala tayong pagmamalag sa Diyos. So, kailangan lang po natin in the beginning. Because God is an omniscient God. Kasi natin omniscient, He is all-knowing God. Because God is all-powerful God, He is omniscient, omnipotent God. Tatlo yan. And He is omnipresent God. God is everywhere. So in the beginning, God. Because God is Spirit, and my God is a living God, kaya niya lahat ng bagay. Amen? Kaya yung umpisa mo, pag sinabi mo, in the beginning, God, okay na. Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning was the Word, New Testament yan. Kailan may instruction pa ng ating Panginoon. Okay? Tapos, number 3, kailangan you have the power. We are in the dispensation of the Holy Spirit. Ano ko ng Holy Spirit ngayon? Kaya kailangan kumilos sa Diyos, kahit na gira, kahit na virus, kahit na tagputok, kahit na tagtuyot. The Bible tells us that we must be in times of refreshing. That's why my preaching this morning is entitled The Times of Refreshing. What is refreshing? Ano bang meaning ng refreshing? Siyempre po, madali lang po yung meaning niyan. Serving to refresh. Ang ibig po sabihin,
Ito po ay tumutukoy po sa pagbabago. Nakakita na kayong natutuyuan yung halaman. Pag nilagyan mo ng, pag didiligan mo, nare-refresh. Tignan mo pagka-tagtikam, pag biglang umulan, nakikita mo puro green. Ganyan ang gusto ng Lord ng buhay natin. Dahil noong 2023, tuyong-tuyo tayo. Amen? Sa dami ng pati yung ating pagsamba, pagpuri tuyong-tuyo, di na halos tayo makagulapay. Yung pagpunta natin sa church, parang minsan, ano na lang ang tawag nito, technical, it is a common and parang obligasyon. Ang pagsamba sa Diyos is a privilege. It is not an obligation. Because He is worthy to be praised. And He is worthy to be magnified. Kasi binigyan ka ng buhay. Iningatan ka na maraming nawala noong 2023. Maraming naoperahan. Maraming nagkasakit. Natampakan ng problema. At natampakan ng utang. Ang in the beginning lang ay yung problema pa rin. Kaya magtatapos sila sa problema pa rin. Samantala tayo, in the beginning, God, kahit na paano, magkakaroon tayo ng refreshing. At yun ang gusto ng Diyos. Ginawa ko refresh na refresh yung kasama. Ako talaga kailangan refresh ako Amen? Kahit naman may mga pinagtataan ng kami ni Pastora, kailangan refresh tayo. Oo. Sabi na, nalitayak sa narigat tibiyag. Amo yung dadya kakabsan. Ako'y malungkot dahil mahirap ang aking. I am lonely because my life is full. Diba? Hindi ganun. Ako'y masaya kasi humihinga ka. Humihinga ka ako. Kasi pag wala na akong hininga, ano sabi ni Solomon? I cannot serve God when I am in the grave. Amen? Kaya, habang may hininga tayo, ang nagbibigay sa atin ng buhay, ang Diyos. Kaya tayo ay buhay. Amen? Kaya dapat, lagi kang may pag-asa. Kasi yung Diyos natin ay kilala natin at buhay yung Diyos. Alam niya na isang araw makakaraos ka sa iyong pinagdadaanan. Alam niya na ikaw ay pinagdadaanan. At hindi mo na mamalayan habang ikaw ay nagtitiwala sa Diyos sa iyong paglalangkad, sa iyong pananampalataya. Yung pala, talagang tumitibay ka na at nakabalimutan mo na yung mga suliranin. Kasi ang nasa isip mo ay yung mga pangako ng Diyos. Yung presensya ng Diyos, pag nandito ka, parang nagkakaroon ka ng pag-asa. Yung bigat na problema, parang nawawala. Kasi nakakapagpuri ka at nakapagsamba. Kaya lumaban ka, sabi mo sa iyong katabi. I must fight a good fight of faith. Habang ka susuko. Kasi pag sumuko ka sa panahon ngayon, talo ka. Lalo na pagkasama ng Diyos. The battle is not ours. Kasama natin ang Diyos, kaya naging anak tayo ng Diyos. What are the privileges to become the children of God? A lot of privileges. Your protection from the Lord, 100%. Pag napapahamak at may nag-betray sa'yo, there is an angel over you. You have a guardian angel. Amen? Did you know that? Sa bawat mananampalataya na tapat sa Diyos, mayroon pinapadala ng Lord ng guardian natin. Kaya kahit sa pagtulog mo, hindi ka makapagumuko. Bakit po? Kahit na nakatulog ka, may guardian ka. Kasi tapat ka. Kasi sumusunod ka. Kasi matuwid ka sa harapan ng Lord. Kasi anak ka ng Diyos. Hindi ka niya papabayaan. Ito yung papabayaan. Perfect to refresh. Wow. Ibig sabihin talagang newness and refresh. Ang mga katagang kahulugan nito, yung parehong kahulugan nito is restoration, reviving, or rejuvenating. Pag sabi ng reviving, kahit buhay ka. Ang antonyms niya ay lata ka. Tuyot ka. Kaya we need to refresh. Ano dapat ang i-refresh? Basahin natin ulit ang Acts.
yung acts kanina. You must repent. You must repent. Kailangan, Panginoon, ako po'y nagsisisi. Noong 2023, napakarami akong plano sa buhay. Pero pag in-evaluate ko, ang dumating lang at nagiging masaya ako, ay parang 20% lang. 80% hindi ko nagampanan. Kaya Lord, patawad ko. Kung ikaw man ay mananampalatayang worker, Panginoon, nagiging pantulot ako sa paglilingkod sa iyo. Alam din eh. Alam din. Ngayon, babawi ako, Panginoon. At yung mga may mag-asawa naman, Panginoon, hallelujah, babawi ako kay Mrs. Kahit na mahirap kami, talagang kailan masaya na kami. Magdi-devotion na kami, mag-pray na kami, pasalamatan namin kahit na nung darating dyan. Kasi, si Boy reklamo. Ang tabing reklamo to. Pero dapat ito. Puro reklamo, si Boy reklamo. Sana hindi tayo magiging Boy reklamo at girl reklamo, ha? Amen? Natapa siya, nagreklamo. Diba? Nawalan siya ng pagka, nagreklamo. Kasi, kasalanan niya. Amen po? Ayaw mo tayong reklamo. Kailangan mo magpasalamat ka sa Diyos. Kasi may buhay. Kasi nagkaroon ka pa ng agilan. Kasi nakakain ka pa ng Gucci Buena. Kasi nakakain ka ng Buena Gucci. Baliktad lang yun. 24 at saka 1. Siyempre, Buena Gucci Buena, di ba? Tawa niyo? Okay. Yung lamang po, kaya bawat yung to ng ating buhay ay pasalamatin natin. Pasalamatin natin. Amen po. Kaya sabi niya, repent. Yung iba ayaw na mag-repent eh. Wala akong talagang kasalanan. Nag-isip ko agad na masama eh. Hindi mo nga lang sinunod ang kalooban ng Diyos eh. Nasaktan mo nga lang yung mahal mo sa buhay eh. Kaya na mag-repent. Amen? Hindi mo naman intention yun. Kasi meron kasi masakit magsalita, wala yun. Kasi para matuto siya, dapat matuto ka rin. Amen? Pareho tayo, bakit? Nakakasakit ka ng damdamin eh. Hindi mo nga tinatarakan niya ng mga ano. Pero yung salita mo naman, tumatagos. Kaya ano sabi ng Bible pagdating sa salita? Ingatan? Ang matalino raw na tao nag-iingat sa kanya sa salita. Amen? Hindi naman tayo dyan ito. Pag tayo po ay nagkamali, oy, darling, sabi ka na sa susunod. Let your life so shine. Kaya mo na magbigmig ka. Tingnan mo yung katabi mo kung nagniningning. Alam niyo ba yung stars? Di ba pag-artista ka? Di ba? Mega stars ka. Alam niyo ba yung star? One star general. Matindi yan. Pag nagniningning ka sa harapan ng Lord, matindi. Ang tawag yan sa'yo, Jewels. Hindi ka tanso. Diba? Maraming tanso na Kristiyano. Bakit? Tuyot na eh. Tuyot na. Kung kanila paglit, nagsimula-simula. Na tayo, bro! Hallelujah! Kasi nga, talagang nabago siya. Naramdaman niya yung presence ng Lord. Dumating ng panahon. Dumating yung mga pagsubok. Akala niya, nung naging Kristiyano siya, wala na siyang pagsubok. Ay, mas matindi! Kasi kasama mo yung Diyos. Bakit nung hindi ka Kristiyano, hindi mo nararamdaman ang pagsubok kasi hindi mo kasama ang Diyos? Nararamdaman mo ang pagsubok kasi kasama mo para ma-identify mo na ikaw ay nagmamature at na-identify mo kung ano ang tama at mali. Kasi pag ikaw ay wala sa Lord, dilimtala na yan. Akala mo tama ang iyong ginagawa, pero sa harapan ng Diyos at harapan ng kapwa mo mali pa. Nawala tayo sa Lord, di ba? At sarap pumili sa pater. Di ba? Di ba? Kasi nasing tayo. At yan pa kayo. Tapos pinagmamalaki mo pa. Ala. Di ba? Ganda tayo na. Asagwa, di ba? Pero yung ginawa naman sa atin nung nagsisi tayo, pinano tayo. Di ba? Pati yung pag-iisip natin, pati yung akala natin, tayo na lang magaling. Amen? Ngayon, naintindihan mo na yung kapwa. Kasi yung pag-ibig ng Diyos pumasok sa iyo. Kaya, ngayong
2024, mag-repent tayo. You want refreshing? You want rejuvenating? You want revival? Hallelujah! Oh, then you must repent. Second, and be converted. Converted, pag sinabing converted, pagbalik loob. Pero maraming nagre-repent, hindi naman converted. Ano yung converted? Yung conversion. Nagre-repent, bumabalik. Hindi siya na-convert. Ang repentance, genuine repentance, ay nagsisi ka, hindi mo na binabalikan yung kasalanan. Yun ang genuine. Yun ang converted. Hindi lang sa salita yan, pati sa gawa. Nakikita ka na nagniningning, na nagpaso ka. Dati, di ba? Kung wala ka tayo sa Lord, talagang may mga kasalanan na hindi natin may suko. Marami pa rin sa Kristiyano yan. Hindi na, si Lord lang nakakilala sa inyo, sa atin. Si Lord lang. Amen po? Oh. Kaya nga mayroon tayong book of life. Kaya pag may book of life ka, ingatan mo yan. Kasi yan ang buhos ka sa iyo. Lahat tayo ng mananampalataya, mayroon tayong aklat ng buhay. Yung mga hindi mananampalataya, wala sila noon. Kasi hindi sila nanalig. Ang sabi ng Bible, mapapahamak mo sila. Kaya mapalad ka, kasi may libro ka sa Diyos. Tinitignan yung ginagawa mo. Kasi nasa ilaw ka eh. Kaya lahat po ng sa paghatol, titimpangin yun. Ano ba yung batas? Ano ba yung logo ng batas? Di ba nakapirig? Di ba may timbangan? Bakit na nakapirig? Para hindi niya makita kung ano mas mabigat ha? Para equal. Ha? Kung yung timbangan mo maraming mga kasalanan, siyempre mas matimbang yun, kagano'n yun. Oh. Yung abogado po, ang batas, wala siyang kinikiligan. Amen? Yung batas ngayon, marami nang kinikiligan. Basta may pera ka. Kaya mong bigyan. Ah? Ano sabi ng Bible sa suhol? Ang suhol daw ay nakakapagpabulag ang isang tao. So, gano'n ang tama. Amen po? May mag-ingat sa ulit panahon. Ang grabe ang demonyo ngayon, pinapakita niya na yung suhol niya. Kaya kailangan, converted na tayo. Sabihin mo sa katabi, converted na tayo yung ukali natin noong 2023, kailangan, mga kapatid, kung tayo po ay malakas kumain ng taba, yung mga pag-cholesterol, ingatan mo yung katawan mo. Tapos panalangin natin, hindi siya, hallelujah, lagi na ako nagpiprepara sa'yo. Hindi masama yun. Ganun po. Hindi lahat tayo inihaing, okay. Amen? Ang sarap pag kumain ngayon, di ba? Kaya pati ito, templo na Diyos. Ngayon, makonvert na tayo, upang pawiin natin sa inyo sa lahat. So that, pag yan tato ginawa ko, so that times of your praising may come from the presence of the Lord. The presence of the Lord, the Holy Spirit, the Word of God, I can feel Him. I can feel love. I can feel hope. And I can feel faith. Dinadagdagan ng Diyos at pinapatibay ng Diyos yung aking pananampalataya. Yung aking pag-ibig sa tao. Yung aking pag-ibig sa Diyos. Yung aking paglilingkod sa Diyos. Yung aking pagkakasunod. Yung aking humbleness. Hindi mo makukuha yan kung hindi mo kasama ang Diyos. Kasi tao lang tayo eh. Paglabas natin, dami tukso. Amen po? Kung hindi mo kasama ang Diyos, ay ang mga shortcut ngayon, nandito na sa kalakala. Ang tao ngayon, yung iba nakabrand na lang dito. Kahit hindi na bagay magpusot. Kung nakita na ano. Hindi na babalat nila. At paniwala na, babalik tayo para si Atan sa kakaiba. Kailangan nandiyan ang demonyo. Ang demonyo nun, balit lang. Ang demonyo ngayon, dragon na. Amen po. Kaya mag-ingat tayo. Kaya dapat, refresh ka kalagi. Hallelujah, hindi ka natutuyot. Hindi ka nawawala ng pag-asa. Kahit nawala
kainin. Nandiyan ang Diyos sa'yo. Lord, salamat po. Kasi nagpapasalamat kahit time of refreshing. Panahon ng kaginawaan, kahit sa labang panahon ng problema, panahon ng kahirapan, pero ang mga anak ng Diyos nag-i-enjoy sa presence ng Lord. Nag-i-enjoy sa pagmamahal. Maroon naman nilang lumalakas sila. Sila yung malakas at kasama nila. That is the time of refreshing. Yan natin. Alam nyo, sa Old Testament, sa New Testament yun, ito po, to whom is it, this is the rest which you may cause the well to rest. And this is the refreshing. Ito yung kaginhawaan. Yet they would not hear. Alam niyo yung mga anak ng Diyos, hindi nakikinig sa Diyos. Hindi nakikinig. They were very stubborn. Ang tigas ng ulo nila. Ang daming himala ng Diyos sa Old Testament sa kanila. Pangako ng Diyos nandun mula kay Abraham, kay Isaac, hanggang kay Israel, kay Jacob. Andun yung pangako. Nandun yung himala ng Diyos. Anong ginawa ng Lord? Kasi katingatan ng ulo. But the word of the Lord was to them. Present upon present. Ano po sinabi? Present upon present. Word by word yan. Linya by linya yan. Pag nagsalita sa kanila, maintindihan nila yung payak. Pag nagsalita ang Diyos, diretso. Ito, huwag kayong kakaliwa, huwag kayong kakanan. Ganito ang gawin nyo, diretso lang kayo. Huwag kayong sasamba sa ibang Diyos. Huwag kayong sasamba sa Diyos-Diyosan. Huwag kayong mag-aasawa sa ibang bibis. Very clear. Napakaliwanag. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Yung grace ng Lord nakanta na natin. Gusto mo palang pagpalain? Isumunod ka. Ayaw lang. Linya por linya. Ang sabi ng Lord, hindi ako malayo. Ang ating utos ay nasa bibig ninyo. Nasa isip ninyo. Nasa puso ninyo. Hindi ako malayo. Ang lapit ko sa inyo. Hindi nyo lang sinusunod ang aking mga panuntunan. Kaya kayo ay nabubulagan. Pag hindi ka nakasunod sa Lord, bulag ka sa mga pagpapala ng Diyos. Amen? Basta hindi ka nakasunod, akala mo tama yung iyong tinatahak. Kasi magkakaroon ka ng the spirit of confusion. Makukonfuse ka. Hindi mo alam kung anong unahin mo. Pero pag nasa Lord ka, maliwanag. Maliwanag yung mga pangako ng Diyos. Maliwanag yung mga pagpapala ng Diyos. Payapa ka. The fruit of the Holy Spirit manifested in you. Yung bunga ng banal na Espiritu, may mapamumuhay. Kasi po, sumusunod ka. And the gift of the Holy Spirit nagmamanifest sa iyo. There are gifts and there are fruits. Magkaiba po yun. Pagkasama mo ang Diyos, nagmamanifest yun sa iyong buhay. Pag sinabing, gift of the Holy Spirit, that is the miracle. That is the signs and wonders. Kahit na may sakit ka, hindi ka kaya pagalingin ng doktor, kaya kang pagalingin ng Diyos. Kahit nahirap ka sa buhay, kaya kang pakainin ng Diyos. That is a signs and wonders. Because God is with you. Totoo yung Diyos natin. The God who created the universe. That is, He is our God. Kung kilala mo lang yan, and you can bow down before Him. Pag kilala mo yan, you will always rejoicing and your life is always start and refreshing. And everybody say, laging buhay ka. Amen? Hindi man tayo perfect, pero hindi ka nawawala ng pag-asa. Amen? Pero po, that they might go and fall backward and be broken and snared at the fall. Kaya sila po ay sinilo at talagang nawasak sila. Kasi hindi sila sumusunod sa panuntunan ng Diyos. Libre. So, sino gustong libre? Ayaw nyo. Libre nga yung kaligtasan natin eh. Libre. Hindi mo na kailangan ng pera para pagpalain ka. Gusto nyo libre? Tingnan natin.
Oh! Ano daw? Basahin mo nga to? Oh! Pag-explain ba? Oh! Ay, ibig sabihin, mag-isip kayo! Lahat kayo! Nauuhaw! Saan daw? Panawagan, ano kailangan mo kanin? Tubig! Hindi, nauuhaw eh. Siya na hinahanap. Kaya balik. Wala na. There is an order of God's blessing. Kung gusto mo pagparahin, alam mo yung the law of sowing and reaping, that is the law of harvest. Ha? Bago ka mag-harvest, magtanim ka at sowing and reaping. Magtanim ka at umani. O, yung iba, umaani, walang itinanim. Ano yun? Nanakaw yun. Corruption yun. Ang dami ngayon yun. Bago ka umani, hindi tinanim ka. O, pag nagtanim ka ng kabutihang loob, abay, aani ka ng kabutihang loob. Pag nagtanim ka ng pananampalataya, abay, aani ka nun. Amen? Pag nagtinim ka ng bigas, aani ka ng barada. Kung ano tinanim mo, yun ang aanihin mo. Kaya pag masama ang loob mo sa kapwa mo, abay, sama ng loob mo. Mula mabuhay ka na mamatay ka. Kaya mag-repent ka na kayo. Amen? Ayaw ko na itong buhay, Lord, Panginoon. Ilang taon na ako ngayon, 2023 na. Dami na akong alam ng salita ng Diyos. Hindi ko pa napapatawad yung nanay ko, yung magulang ko. Nandun na sila sa libingan. Sinisisi ko pa sila dahil naghirap ako, hindi ako pinakaran. Pero ba ganun? Ha? Naghirap ako dahil sa kanila. Ano ba yan? Ito. Kanya-kanya tayo. Amen? Nung binigyan tayo ng Lord ng buhay, o mahirap ka, binigyan ka ng buhay, pwede ka magkaroon. Kasi binigyan ka ng buhay. Amen? Huwag mong isisi yung kalagayan mo sa iba. Yung iba, sinisisi yung iba. Hindi nyo tinignan yung sarili mo. You must examine yourself. Tingnan mo yung sarili mo. Kung saan ka na. Amen? Tingin ka ng tingin ng iba, yung sarili mo yung tinutingin. That's the problem. Libre! Sino walang pera? Nasa kamay! Di ba may pera tayo? Pero hindi sapat. Tama-tama lang. Ano daw? Lumapit ka. Ano ba? Nakakita ka na nung walang pera na bumibili? Ha? Mali ka. Kasi, wow! Kailangan mo ng tubig? Wala kang pera? Lumapit ka! Paano? Bumili ka! Wala kang pera eh! Paano ko makabili? Paano ka? Makakaroon ng ganyan. Yung mga walang pera, nakasimot pa kayo ng Christmas. Di ba pumunta lang ka? Kapit-paano ka, nagbigyan. Amen? Di ba? Paano ka? Di ba wala ka namang kanta? Nagsibukan tayo dito. Mamaya, sibukan ulit. Ha? Katatapos lang ng January 1. Di ba? January, this week. Meron rin tayo. Hindi ka naman nagbawa, pero makain tayo. Part of the fellowship. Libre yan! Libre! Ngayon, yes, sino bang nagsasalita dito? Ang Panginoon sa pamagitan ng propeta, Isaiah. Ang sabi niya, yes! Sabi naman, yes! Pag nag-yes ang Lord, kasi, always yes ang Lord, always yes, kasi mabuti siya. Come, ay, grabe palang alam ko, tatuay, di siya. Sino nagtatatuay dito? Ay, libre palang alam. Alam niyo, ang alam ko sa Bible walang alcohol. Kasi 2,000 years ago yun. 3,500 ago yan. Wala pang mga ubas po yan. Amen po?
Nakakita lang ng mundo ko, pwede ako paglak-lak daw. Jinbulang, tanduay lang, milk. Without money and without time. Grabe, no? Pag nag-ano, without money, without time. You know, why do you spend money for what is not bread? Bakit ka naman ang gugugol at gumagastos ng pera mo? Hindi bread. Ano ibig sabihin nun? Yung mga walang kabuluhan. Instead na unahin mo yung bigas, inuna mo yung bisyo. Yun ang ibig sabihin nun. Amen po? Instead na pagkain ng pamilya mo, inuna mo yung tatang. Ha? Real talk? Yes. For what? And your wages for what does not satisfy. Yung sweldo nyo. Oh, yung bisyo nyo, susweldo ka ng 400 a day. Yung bisyo, 300. 100 yung ginuwi. Sino ba naman ang mother na natutuwa? Lahat ng sibagot, abutin mo eh. Pag napuno yan, masindan po. Masindan sa'yo. Pag napuno yan at bulkan pa yan, sisipahin ka pa yan. Hindi mo mahihipo yan. Amen? Parang nakakarinig kayo. Listen carefully! Saan daw tayo makinig? Sa utos ng Diyos. Ano yan? Makinig tayo sa instruction ng Lord. Ano raw? Ayun! Ano raw kainin natin? Yung mabubuting bagay. Amen? Sabi ng doktor, huwag ka naman mantika, senior citizen ka na. Abay, pati, punta sa ina sa pati chicken lang. Pinumon pa yung chicken roll. Ayan, sarap. Chicken roll yung buo. Pero baka yung bigat-bigat ka. Tinetro na lang yun. Pinatapat na tayo. Tapos, pag-uwi. Ito bato. Kumakapal. Hindi ka simple, kapatid. Ang kailangan na pag-igat at pagiging matalino. Amen? Ha? Eat what is good! Ha? Sinabi ng doktor na huwag ka na mag-smoke. Hindi nga nag-smoke, nag-vape naman. Ano yung vape? Electronics yun! Ang tindi nun! Ang tindi ng usok nun! Pinakakita pa yan! Talagang trending eh! Ang tindi! Sikat eh! Pero pag nasa hospital yun, alam ko na sigilan. Ako mga kapatid pa walang kabukuha-kuha ko ron. Lahat ng mga pusok ron, ibubuga mo. Upos na yung baga mo. Amen po? Kaya kayong bubuha ko niya, huwag yung gagawin niya. Amen po? Maramang manatili yung refreshment din. Yung refreshing ano yun. Huwag yung gagawin niya kasi what is good, you must eat. Yung kasalanan, huwag yung ipasok. Huwag niyong ipasok ang bisyo. Amen? Ano tao? And let your soul delight itself in abundance. Ano tao? Ulitin natin, upang ang iyong kaluluwa ay masiyahan at magkaroon siya ng kasaganahan. Dapat ang kasaganahan natin yung soul. What is the food of our soul? The Word of God, the Holy Spirit, the good things that God did to us. Our testimonies keep our soul fresh. What is it? Incline your ears and come to me. Ikiling mo ang inyong pandinig at lumapit ka sa akin. Yung pangangaral, minsan kinakausap tayo ng nagtililingihan tayo.
Lord, ako yun ha. Pag nag-usap ang Lord sa iyo, may mensahe. Bihira mag-usap ang Diyos. Tatatayin ko yan. Amen? Kaya pag may mensahe ang Lord na nasaktan kayo, huwag kayong mag-resist. I must repent. I must be contented. I must come before you with humbleness and humility. And I must accept who I am. Kung ano ako, 2024, Lord, is different from 2022. I must keep on going. Tuloy lang ako, Panginoon. Alam niyo, sarap. Alam niyo, gusto niyo mag-level up? Level up sa inyong pananampalataya. Level up sa iyong kabuhayan. Level up sa wisdom and knowledge of Lord. Hallelujah, you come before Him with humility. Sunod ka lang. Isang araw yung mga disciples sa buhay ibigay. Amen? Ang Diyos ay hindi tulog. 24/7, gising ang Diyos. Kasi Diyos po siya. Kaya sabi niya, incline your ears and come to, lumapit kayo sa akin. Makinig kayo as ang iyong kaluluwa ay mabuhay. Ang daming mga kaluluwa ngayon napatay. No? And I will make an everlasting covenant with you. That's your mercies of David. Pag sinabing everlasting covenant, walang hanggang tipan. Hindi na mamatay. Kahit na wala ka na sa mundo ito, yung kaluluwa mo na preserve. Our soul preserved. We are not going to die, we are just sleeping. Ang mga mananampalataya na namamatay ay natutulog lang. Ang namatay lang yung katawang lupa, napunta sa sementeryo. Pero yung kaluluwa mo buhay. Nakapreserve yun, hawak ng Diyos yun. Nasa paradise po yun. At darating ang parang gigisingin ka, yung katawan na ito, na nawala, lalagyan ng bagong katawan. And everybody say amen. Yun yung makikinabang sa paghatol. Sa bukoblan nandun. Kung anong ginawa ko. Nandun yung eternity. Kung may eternal life, merong eternal condemnation. Merong eternal death. E, mamimili tayo. Pinasalod ka, laman ako ang impyerno ka. Pinasalod ka, nasa langit ka. Pag namatay ka, nasa paradise yung soul mo. Yung unbeliever at hindi na niniwala sa iyo, yung kanyang soul nasa Hades. Hades ang tawag doon, warm up going to hell. Ano napakabuti, may warm up pa. Sa Katoliko may purgatory, di ba? Wala pong purgatory po sa Bible. Sorry po, mga pero wala pong purgatory sa Bible. Ang nasa Bible, Hades. Sure lang nasa Bible. Kaya dito po, pero pag sumunod ka sa Lord, grabe. Buhay ka pa lang, pinagpala na ng anak mo. Buhay ka pa lang. Amen. Na-enjoy mo na yung kagalakan na nagmumula sa Lord. Buhay ka pa. Extended pa yung buhay mo sa Lord. Ay, grabe. Eh, saan ka pa? Eh, sabi ni Pedro, tumong siya bigo, Lord. Saan pa kami pupunta? Nasa iyo ang buhay na wala hanggan. Ang extension ng buhay natin, kahit na dito, pwede tayong extend ng Lord na buhay. Mag-missionary ka. Pag nasa gawain ka po, pwede mong hingin. Amen po? Year 2000 na wala na ako sa mundo ito. Amen po, 2024 na. Nawala na ako. Tumigas na ako eh. Amen po, ang sabi ng mga doktor, nung nagpaano ako sa puso, may tinot yung puso ko kagad. Sabi nila, na-stroke na ako. Ako hindi. Amen? Yung buhay ko nito, extended na lang. Eh, pero mo gusto ko pa mabuhay na 100. May pinat ang puso ko. Amen? Bakit? Kailangan pa ako dahil ayaw pa nung ano ko eh. Kasi dahil pa ako pupunta mo. Kali ako na nga pa rin. Punta naman tayo ng Maribilis pa tayo. Amen po. Kasi yan ang buhay ko. Yun ang gift ko sa room. Ialay ko sa kanya. Dapat ganun tayo eh. Amen? Habang buhay tayo, anong gift mo kayo? Kayo, anong gift niyo?
Chismosa tayo, di ba? I-chismis mo yan. Punta ka sa church. Di ba? Hindi ka na nakikialam kasi na buhay ng tao. Sino na pinakialaman mo? Pero yung sinishare ko, ay napakabuti ang Lord. Napakagwa ko talaga ng Lord. Totoo? Yumaman ka na? Oo, yumaman na ako. Pero yung hinintay mo na yung bahay ko, talaga yung instructor, hindi yun. Ang yaman ko talaga, hindi mo na. Pero yung kagalakan ko, grabe ang yaman ko. Wala kami, kaya pa ako. Yung utang mo. Kaya pa kami. Pabayaran ka nyo. Harapin nyo! Yung ba tinatakasan, hindi na makapag-share kasi sa utang. Hindi po. Ang utang. We are debtors for Christ. Ano daw? May utang tayo kay Kristo. Ano yung utang mo? Yung buwan mo. Dati makasalanan, pinatawad ka niya. Papunta ka sa akin, papunta ka na sa heaven. Dati wala kang kagalangan, galak na galangan. Pinagpakalangan na ng Diyos. May utang tayo kay Kristo. Alam niyo, kami negosyante ni Pastora. Kung yun yung ating konsepto, Panginoon, ang dami kami utang. Bago ako mag-lingkod sa iyo, bayaran ko muna yung utang mo. Ako, lalaki utang mo. Lalaki! Bakit? Hindi mo inuna eh. Ano yung protocol ng Lord? May protocol eh. Ano yung number one commandments ng Lord? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Di lahat ng bagay, basic needs. Kayang-kaya niya. Pati utang mo, babayaran ko yan. Alam niyo, nung naglingkod kami tayo, wasak na utang natin. Pakita ko ng pautang. Ang sabi ako pautang eh. Nakabaon nung pinatubo. Sabi ako pautang sa unang pa po sa Amitis. Sa Pampanga, sa Tapa. Kasi, nag-business kami. School ano, yung office of flesh yun. Hindi mo pwedeng sabihin sa supplier na, ay, wala akong nasingin kasi nabaon. Ano pakilang mo? Ano? Nalahat sila. Ano pakialam mo yan? Ikaw kadil ko. Di ba, bayaran mo ng ilang taon yan, basta bayaran mo kami. Wala kami pakialam doon. Amen? Ayan pa ba kayo? O, basta tulong lang. Everybody say, bakit? Ang utang ko nasa kanya. O di siya nagbayad yung utang namin na dito. Kaya nagiging mananampalataya kami. Sumunod kami kay Lord. Amen? Kung nabayaran ng utang, mag-aaral naman yung anim na college. Kaya grabe yan, hindi. Anim yung college ko sabay-sabay. Saan ka nakakita ng anim na college sabay-sabay? Nasaan pa kayo ng anim na college? Tihira yun. Pinakilala ko ng ICU. Yung presidente dyan, malayo pala, alam na yung anino ko. Umiiwas na. Hindi ko naman si promissory no. Alam niya, nakalagay sa promissory. Yes, your favor. Alam ka, kabisado siya. Pare-pareho yun, ganito kakapal. Anin yun eh. Ano ka? Nakabayan, nakapagtapos sila na. Sa tolo. Libre! Lumapit ka lang sa kanya. Sumunod ka lang sa kanya. Malilibre ka talaga. Habang ikaw ay sumusunod, hallelujah, gumagaan yung buhay mo. Kasi po, yung pananampalataya mo, tumikit ka sa langit. Yung mga problema mo, inaapakan mo, kumbaga sa ladder, kumbaga sa hagdan. Habang pumupunta ka rito sa second floor, inaapakan mo yung mga problema mo. Lumalapit ka sa Diyos. Di ba? Malapit ka sa langit. Amen? Pag nasa second floor ka ba? Di ba? Sa first floor, di ba? Pag tuminga na kayo sa pangalan ni Lord dyan, di ba? Ay, ganda, Jesus Christ, Church International, di ba? Amen? Paano kaya pumunta dyan? Di ba, akyat sila? Hindi na makakapunta rito, may hindi ka akyat. Amen? Siyempre, titingnan lang. Asan ba langit? Sa taas. Asan ang impyerno? Asaan? Hindi nyo alam. Yung ilalim nito, tinutungtungan natin. Ilang kilometro yung layo. Kaya pag nagtindol yan,
Lahat yan apektado 10 kilometers away sa ating tinutuntungan. Ganun katindi. Nandun ang impyerno. Kaya pag nasa loob ka, nandito ka na sa planet Earth, tapos iyangat ka pa papunta sa kanyang trono, ay grabe na ito, hindi ka na ililibig. Kung inabutan ka ng Lord ng mananampalataya na tapat, yung mga nabuhay kay Kristo na nauna na, kasabay natin. Hindi ka na maililibig na buhay. There is a sudden change. In a twinkling of an eye. Itong katawan na nabubulok, this body will become immortal. Itong nabubulok, mortality, it will become immortal. Kasi ganun tayo kamalan. Isipin mo na, hindi ka na ililibig. Sino mas tunod? Ang sarap mo gano'n? Hindi mo na mararanasan yung kamatayan. Rapture will take place in life. Kaya kahit natulog ka, kukunin ka ng Lord. Nandun ka na pala. Pagkakasama na tayo, hanapin ko kayo. Bakit wala? Abay na pala si Bishop to. Hindi ako napatatakot, transparent ako, makita ko wala to. At hindi nyo ako sasabunutan ko na si Sisi. Ikaw ang nagpahamang sa amin, kaya nasa intendo kami. Excuse me! Fox! Excuse me! Sumusunod po kami 100% sa toro ng ating pag sinabing David, yan, nandito sa lineage tayo. Yan ang lineage ni Kristo, si David. Kaya anak tayo ng hari. Kaya pagdating natin sa buhay na wala natin. Grabe si Peter, oh! Nilalaw. Bakit nandito ka? Nagreklamo ka na, nagsisya. Grabe naman kayong mga tintin, gano'n na ginawa nyo. Kami mga udyo, kautusan eh. Pag-ngipin sa ngipin, puto sa puto, balat sa balat, buhay sa buhay. Gano'n siya no kasi. Gano'n sa batas ni Moses. Pag inutang mo, tinitil magbuhay ng tao, tituloy din ang buhay mo. Gano'n ang batas ni Moses, pero sa batas ni Kristo, patawarin sa sila. At hindi nila na ang galingan sila. Di ba? Yung batas ni Kristo yan eh. Tapos may Holy Spirit tayo. Patawarin. Patawarin. Ako ang gaganti para sa'yo. Ay, ang sarap na gano'n. Sinabi na mo dyan eh. Ang Diyos ang gaganti para sa'yo. Who can be against you if God is with you? Sino ang laban sa atin? Bagay Diyos. Kahit na usigin ka, kahit na ano gagawin sa'yo, ibabato sa'yo na hindi naman totoo, tanggapin mo na. You must build your empire. They will throw you a stone, you just catch. Kunin mo na. And you must build your empire. Ano ibig sabihin? O saluhin mo lang. Pero nag-build ka ng mabubuting Lord. Nakikita yung liwanag sa'yo. Amen? You are the light of this world. That's why you are in the life of refreshing. Awit tayo dyan. Ano yung awit? Awitin natin mamaya, ha? Ano yan? Practicein nyo na. Hanapin nyo na. Libre, ha? Libre. Grabe. Ano pa? Woo! Pakibasa? Okay. Isaiah 12. Therefore, with joy, you will draw water from the wells of salvation. Pag sinabing joy, draw water sa water of salvation, nandito sa kaibuturan ng ating mga puso. Yung wells, yung balon. Kumbaga, ano po yan? Subor. Alam niyo subor? Alam niyo subor? The mine of the water. Yung pusod ng tubig. Mina ng tubig po yan. Hindi mawawala ng tubig yan. Kahit matagtikan yan, kung yung wheels mo, yung balon mo, nandun nakatayo. Doon sa pusod niyan,
hindi ka mawala ng tubig. Kasi si Jesus Christ, nakuha natin. Kaya hindi ka na mauhaw kailanman. Amen? Kontento ka na sa buhay mo. Okay? Ano pa? Jesus answered and said to her, if you knew the gift of God and who it is, he who says to you, give me a drink, you would have asked him, and he would have given you living water. And 14, but whosoever drinks of the water that I shall give him will never thirst, but the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up. Siya yung source natin. Ito yung Samaritan woman to, humingi po siya ng tubig na literal. Kilala mo lang itong humingi sa'yo. Ibigyan ka niya ng tubig na buhay. At pag nainom mo yun, hindi ka na mawawaw pa. Kasi yung tubig na yun, magiging, ano yung fountain? Bukal. Magiging bukal yun. Yun yung sinasabi ko na hindi ka na maubusan. Kahit na mahirap ang buhay at wala kang pambili ng mineral water, nakikinom ka lang sa Jollibee. Nakikisiar ka lang sa Shoemart, mayaman ka. Di ba? Yan pa ba kayo? May puntahan na ganyan eh. Yung mga mahirap, punta lang dyan, iinom. Di ba? Tama-tama lang. Pero pag nasa mood ka, sabay natin, hindi ka na pupunta sa Shoemart. Hindi ka na pupunta sa Jollibee. Amen po? Eh si Lord eh. Kontento ka na. Bakit po? Eh, fountain yun eh. Bukal yun eh. At springing up into the everlasting life. Yun yung nagpapabuhay sa atin. Yung Holy Spirit. Tingnan nyo. He who believes in me, as the Scripture has said, out of his heart will flow rivers of. Di ba nananalig tayo sa Kanya? Di ba? Na siya yung ating Panginoon Diyos. But this is for concerning the Spirit whom those believing in Him will receive. For the Holy Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified. Hindi pa kasi siya nag-resurrect yan. Hindi pa siya namamatay. Kaya wala tayong Holy Spirit. Eh ngayon, nag-resurrect na po siya. Okay? Sa inyong source. The which is full of the flesh is placed on the... Okay, paano mo tatanggapin yun? Kailangan nyo must be born by the Spirit. Do not marvel. Huwag kang magtaka-taka. I say to you, you must be born again. The wind blows where it pleases, and you hear the sound of it, but shall not tell where it comes from and where it goes. So is everyone who is born of the Spirit. Pag nabunagin ka na, ibig sabihin, you are born by the Spirit. Kapamilya ka na ng Diyos. Kasi nung tinanganak tayo ng ating nanay, yung mga magulang po natin, nasa flesh tayo. Kaya born of a woman is full of trouble and numbers of things. Amen? Kaya pag punagin ka, you are born by the Spirit of God. Pinatawad ka na, may relationship ka na, manalig ka lang dyan, hindi ka na mauwaw, hindi ka na magugutom, at hindi ka na mamamatay. Sinabi ng Lord eh. If you believe and come to me, you will never thirst and never die. Mamamatay lang yung ating ano. May mensahe ang Diyos. Ano ang mensahe ng Diyos? Pag wala ka na pala sa lupang ito, sigas lang po yun. Wala ka na yung spiritual mo. Hindi mo na alam sige. Hindi mo na kilala si Pastora, wala na. Yung yaman mo, malakas yun. Akarap pa sa ano ng Lord. Kaya pag nangaral ako, alam ko. Bakit? Experience ko. Yung namatay na kayo na nandun kayo sa clouds na puti, parang layo-layo nila kayo. Wala na sa mga. Rapture, pinakita na ng Lord, ng COVID. Kaya pangangaral ko po, na pinagukutan, truth. Experience ko mismo. Kaya yung buhay na wala ka, totoo. Initan ko ni Tanang, wala ka na, iyakan ka na lang. Kahit naman kami sa iyong imbansa ka to, kahit na tanggalin lang mo na, hindi ka na-aray. Wala ka na kalap sa mundo ito. Amen? Kaya kahit nakatayo ka ron, o
Wala ka nang anak. Kasi yung spiritual mo wala na. Wala ka nang kamalayan. Kaya mga kapatid, parang pinag-experience sa akin ng Diyos yun. Parang pangaral mo sa tao. Na ganun pala ang buhay. Ang sarap ng buhay sa Diyos. Amen? Kasi matutulong ka lang talaga eh. Sino na mo na? Ha? Tinagtalag ko, takot ka agad eh. Ito na ba tayo pupunta na? Una-unahan doon. Pero yung kita lang kasi yung pupunta. Ayun nga, tatakot. Huwag kayo matakot mamatay. Amen? Kasi yung natatakot mamatay, lalo, madaling mamatay. Gusto yung maabang buhay? Gawin nyo ang Diyos. Sumunod kayo sa inyong magulang. Amen po? Ano ba? Punta kayo doon sa libingan. Maghanap kayo doon kung asan para sa iyo. Tapos mamili ka ng kabaho. Ano size ko? Yun. Malayo ang kagatayan sa iyo. Bakit? Ano ibig sabihin? Hindi ka natatakot kasi. Hinaharap mo kasi reality. Ano yun, di ba ni si Bakit natatakot kayo? Tumipay na ba kayo? Bakit tumipay ka? Eh, pag nagkasakit ka, bigyan mo pa ako. Hindi ko pinunta yung tatay ko. Yung pupunta ko na, pag-gising yun eh. Amen? Yung ginawa ko ng 2022, naglasing-lasing ako. Nagtatakot ko, matakot. Nagtayo na, nagsuba. Ano tatawagin ko pa? Yung tutor, pumunta ka na. Tayo. Ano yung palataya ka? Ano tawagin mo? Para maligtas ka, sino? Dinato ka lang ng doktor eh. Kasakitan ka na eh. Bago ka pa lang pumunta ro na lang na nilun kung anong gagawin sa inyo. Amen po? Kaya yung gusto mo mga makapatid, Lord, ako pumunta sa ospital. Patawad mo na kung ano yung kasalanan sa iyo. Amen? Kasi nagkakita na kasama. Ano pa? Huwag kayo magtaka ha. O ano pa? Meron pa? Diba? Wala na.